Pumasok kaso lock. Kasi maglalight ako ng kandila. Kasi birthday ko. Pero, uy. Pero wala tayong ano. Hindi makakapasok. Ang sad naman, no? Ano to? Happy birthday. Thank you. Okay, let's like this. Alright. Wow. Uy, hindi pa nga tayo kumakanta. Umiyak ka naman ko. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Sex from Kat. Happy birthday to you. Haba naman lang. Wow! Ano yung cake mo? It's an ice cream. Earnest ice cream pala, guys. Kasi, okay naman ako sa cake. Pero kasi, hindi namin mauubos ni Kim yan. Kasi kami lang dito sa bahay. And mas ma-ice cream kami. So, kahit 1 degree sa labas, 0 degree sa labas, nag-ice cream kami ngayon. Ayan, this one is from Earnest Ice Cream. This flavor is salted chocolate rye cookie. It's not my favorite from there. My favorite is the Cereal. one. Meron ba sila? No, they didn't have it. So anyways, okay, that's it for our Monday. Manonood na kami ng Lord of the Rings. Okay. See you tomorrow. Snowing. But wet snow. I have a haircut appointment today, so I'm just going there right now. Okay, that's where I'm gonna get my haircut. BRB. I just finished. Now I'm gonna meet up with Kat. Puno yung mga trains ngayon. Oh my God, look at that. Are we even in Vancouver? What the hell? Oh my God, tingnan nyo kami. Ano, my shoes. Tingnan mo. Oh my God. Ano ba sa mo? My shoes. Oh my gosh. Guys, ito, super dulas nito. Mga ganyan. Tapos pag nag-grain mamaya, ay, ano na? Ano na yan? Sikat. Ako din. May pa-free tea sila. Tapos ito, favorite naman dito kasi mura yung sushi. Tapos maganda. Look at the snow outside. Oh my gosh. What is this, Vancouver? What is this? Ako, covered na oh. Ito yung lagi naming dinadaanan, no? Puro white na siya. Oh my gosh. This is in a matter of like 2 hours. Yeah. And very unusual to sa Vancouver. Yeah! Grabe!
This is brought to you by climate change. You always hear us say that Wala wala masyadong snow. Pero ngayon, nanibago din kami kasi November. Yeah. Tignan niyo. Grabe yung crazy snow. Slides yan. Yan ang mga nangyayari dito sa Vancouver pag may snow. Tumitirik ang ano. So, itirik lahat ng transportasyon. Grabe. What? What? Look at me. See your face. Lahat ng bus. Stuck sila lahat. Pati yung mga cars. My gosh. Okay, we're making spaghetti. Filipino style para sa ating Potluck sa work. potluck sa work. Ayan, tinakman na natin yung spaghetti natin. So, kaya tayo may spaghetti ngayon kasi birthday ni Mayor. Hindi. May Christmas party tayo sa work. And then, potluck kasi. So, Thursday, Christmas party namin. And then, sa Friday, Christmas party ng company nila Kim. But, may potluck kami sa work para sa department namin to. Pero yung Christmas party namin bukas, it's a big event sa isang, anong tawag nun? Isang hotel. Hotel ba yun? Yeah, but ipapakita namin, of course, may mga highlights kami ipapakita for the event. Ito, para sa department lang namin to. Actually, tinulungan ako ni Kim magluto kanina. Sabi ko ako ang magtitimpla ng sauce, pero wala. Nag-ayos na din ako kanina. Ang kalat-kalat kasi. So, yeah. Matitikman na ng ating mga kasamahan ng Filipino style spaghetti na gino-joke nila na pwede maging dessert kasi nga matamis yung natin, spaghetti natin. But anyways, ayan lang mga friends. Andito na si Kim. Hello. Nandito na nga ako. Yeah, see you tomorrow. Tomorrow is Kat's Christmas party and potluck at work. And that's it for today. Kat's here judging me. Okay. Free breakfast. Birthday to you. Let me turn that. Happy birthday. Happy 60th, Miss Parsons. Or Mrs. Parsons, even. Hello everyone, it's Thursday. And yung kaninang nakita nyo, potluck namin yun sa work. And then, ngayon, papunta na tayo sa Paradox Hotel, dun sa downtown. Kasi meron kaming Christmas party. I mean, sa company ko, may Christmas party kami. Bukas yung kinakim. So, ngayon, exclusive for the company, ay mga employees ng company namin. And then tomorrow, kasama ako sa work sa Christmas party nila Kim. So, let's go. Si Luby yata walang pro. Saan? Saan? It's okay. Start a bit. I see the shackles, baby. Yung mga
rest of the year, probably. I guess that's it for this Week. week. Wala na kami masyadong video nung mga Friday, Saturday. Kasi, Busy na kami sa paghahalubilo sa ibang tao and Yeah. sa mga taong andon. and sunod-sunod na yung mga ganap namin. Yesterday was Saturday. Yun nga, yung nagpunta kami kay La Angelo in the morning. Nag-breakfast kami doon. Then, I had an appointment sa naturopath ko na naman. And then, at night, parang ang bilis din ng oras. Mm-mm. We did so many things. Dahil nga, parang last weekend ko na dito sa Vancouver. Next week, I will be in Calgary. Yeah. So, yeah. So, siguro sa mga next vlogs na makikita niyo, more on Calgary Yeah. na yung videos. Kasi, Wala masyado sikat. We'll see. We'll see. We don't know. We don't know how things are gonna work yet. yeah, but meron pa naman kami isang week na andito si Kim sa Vancouver. So, baka makakapag-vlog pa kami ng mga, like yun, na mga before Christmas, na mga ganap dito sa Vancouver. Kasi mostly, magsa-celebrate naman kami ng Christmas sa Calgary. So, you'll see more of Calgary videos. But ita-try din namin na mag-video or mag-vlog about, yun nga, yung week before aalis si Kim para may parang before Christmas na mga ganap. True. And I think that is it. It was a really short week. Well, it felt really short. But, yun nga. Yun lang yung week namin sa living here. Mm-mm. Minsan busy, minsan hindi. Pag December talagang busy. Yeah, especially this week kasi sunod-sunod yung mga parties and then yun nga parang parang hindi naman parang yung time, gipit yung time namin dahil sa madaming kailangan gawin bago kami aalis ng Calgary. Yeah. But yeah, thank you so much. Nakita pala namin may bago kaming subscribers. Dalawa sila. No, tatlo. Tatlo ba? Yes. Oh. So may tatlo kaming subscribers, guys. Maybe we can see the... Yeah. Wait lang. Baka... Ay, nasa email yun. Okay, sige. Titignan natin yung mga bagong subscribers namin. Maraming salamat actually. Si Mark Louis Anthony Cubelo, June Ray Oporto, and who else? May isa pa from yesterday. Yeah, that one. Yun na ba yun? Yesterday, 12 a.m., Mark Louis Anthony Cubelo. Yeah. Okay. And maraming salamat guys sa pag-subscribe. Siguro may iba pa tayong mga watchers or mga viewers na hindi pa din nagsasubscribe sa amin. Guys, huwag kayong mahiya naman. Yeah, so dumadami po yung subscribers namin and nagpapasalamat kami sa inyo sa sa panonood ng mga vlogs namin and sa mga videos namin dito sa buhay namin sa Vancouver. And yeah, kung may mga suggestions kayo or kung gusto niyo mag-comment, feel free to comment, guys. Okay lang naman. Sasagutin naman namin kayo. Yeah, and wala naman kami masyadong ginagawa. And meron na din pala kami Facebook page, Kim Kat Buhay Vancouver. Pwede niyo pang i-visit yun and mag-like kayo dun. Pero kung nagme-message kayo dun sa amin, medyo minsan lang namin nakikita talaga. Yeah, sobrang pasensya na talaga. Sinasabi namin nagre-reply kami agad. But yeah, dahil nga super busy kami sa work, kung late man namin ma-message late man kami maka-reply sa message nyo, I think mas mainam na mag-notify kayo sa amin very sorry. Yeah, or mag-notify kayo sa comment section namin sa YouTube. Sabihin nyo na, hey, nag-message kayo or what. Pero pasensya na talaga. Pero tinatry namin yung best namin na ma-manage na yung life namin and the social media. Yeah, and ang pag-attend sa mga messages nyo
But rest assured, kahit na late naman namin mababasa yan, for sure, makaka-reply pa din kami. But, sana yung mga videos namin magsilbi pa din ng mga updates sa mga buhay namin dito sa Vancouver, sa mga lahat ng mga nagbabalak na pumunta dito. Eto yun. Yeah. Very, But yeah. Bye. Thank you so much, guys. Please don't forget to subscribe. Bye-bye.